So yun guys, ang una nyong gagawin ay punta kayo sa YouTube. Okay, click nyo yung YouTube. Okay. And then click mo yung profile mo. Okay. And then punta ka sa your channel. Okay, click mo yung your channel. Tapos for example, ang gagawin mo, for example ako, halimbawa, ito. For example guys, yan. Magko-comment ako dito. Mag-iwan lang ng bakas. Mag-iwan lang ng bakas. Gagantihan ko kayo agad. Thank you for watching. Tapos yan, click mo lang yung ito, send. Tapos ganyan. And then, click mo yung tatlong tuldok na to. Okay? Yung tatlong tuldok na to, click mo yan. Tapos, click mo yung pin. Yan, then, pin ulit. So, yun lang, ganun lang kadali guys. Ganun lang siya kadali. So, thanks for watching.